Imbag na bigat kada kayo amin kakabsat mga punsoy. Kain-kain na po tayo ng almusal. Almusal tanghalian na siguro to. Ganito ginagawa ko eh. Pag kumakain ako ng ganitong almusal, di na ako kakain ng tanghalian. Merienda na sa hapon. Nagda-diet tayo. Yan. May longganisa, may corned beef, may carbonara, may kanin pa. Yan. Yan ang ano ngayon. Yan ang breakfast ngayon ni Kabsat Makoy. Kakabsat mga bunsoy. Yan. Longganisa, carbonara at corned beef. May kanin. Yan. Upload videos lang to, kakabsat mga bunsoy. Support nyo lang yung channel ni Kabsat Mac. Kabsat Mac Vlog, kakabsat mga bunsoy. Yan. Upload videos lang to. Yan. Longganisa, carbonara, corned beef at kanin. Yan. Ingat sa God bless. Salamat mga kakabsat.